Ngayong araw, babalik ulit ako sa binalikan kong binabalik-balikan kong burol. Kailang balik na ba ako dito? Pero may ibang daan kaming tatahakin mamaya kaya abangan nyo yun. Nag-waterfalls yung kamay ko kaya maglalagay muna ako ng gloves bago pumasok sa trail. Madulas kasi yung grips ko kapag nababasa ng pawis. Okay, let's go! Meron na po akong kasama ngayon, kaya itatry ko mamaya yung kinakatakutan kong lusong. Success kaya o masasimplang ako? Daming kambing. Nagtagsan. Ha! Let's go! Wait lang, naiwan yung kasama ko. Try natin ahunin to ulit. Wala. Ang steep talaga. Ay. Okay. Sorry. Pagkatapos naming mapagod sa mga ahon, lulusong naman kami. And eto na yung kinakatakutan ko. Palusong kasi ito tapos biglang paliko. Kaya napag-usapan namin ni Dave na hintayin na lang ako sa baba. Para alam mo yun, just in case. Ganun. Gagi. Pabubutang din. Doble. Butang bela. Pakta namin. Ito na talaga. Attempt number 3. De joke lang, di pa pala. Medyo kaya na. Medyo lang naman, kaya inulit ko pa. Tatry din daw ni Dave kasi hindi niya ako nakitang sumimplang. Medyo pwede na din. Medyo lang naman. Babalik na lang ulit ako next time para talagang masanay ako. May pupuntahan pa kasi kami ni Dave kaya nagpatuloy na kami. Dito ay. May mga malalaking birdie dun. Tuloy! Woo! Woo! Ano yun? Nag-stuck yung ano, yung pump. Wait lang.
tuloy. Kung natry mo nang mag-trail dito sa Altamira, comment down below how was your ride experience dito and kung gaano kadalas kang mag-bike dito para just in case makasabayan kitang mag-trail, di ba? Tapos nayadim. Ay, taki. So ayun, nakalabas na kami ng trail nang bigla akong may naalalang lane na gusto kong i-explore. Kaya bumalik ulit kami. Balik kami. Ganda dito. Highway. Pwede na ahon. Kung naaalala nyo nung last video yata yun, minention ko na pumunta ako dito kaso di ako tumuloy kasi mag-isa lang ako. Pero today, may kasama ako kaya i-explore namin yung part na to. May dalawang lane dito. Sa papunta dyan. Tapos meron dito. Pataas. Paahon. Dito tayo para lumabas. Palabas! Pero magtuturak lang tayo. Ahon ulit. Tapos dito, may pa-downhill ulit. May pa-downhill si Mayor. So dito. Tapos ewan ko na yung daanan. Baka dito. Ayun. Ang ganda! Dito. Turns out, lalabas din pala to doon sa dating daan kung saan ako lumalabas. Eh. Mataas-taas pa si Haring Araw kaya magbabike pa kami ni Dave. Pupunta naman kami ngayon sa dagat ng Santa Catalina. Pero uuwi muna kami kasi may kukunin daw si Dave sa bahay nila. Pero no. Matranggo. Tayo, papaputing tayo. Bike, bike. Uy! Ah. Ramboy. Okay, tara sa dagat. Teka.
May mistake pala ako sa video ko nung last time na dumaan kami dito. Sinabi ko na nasa munisipalidad na kami ng Santa Catalina. Flashback. And andito na pala kami sa Santa Catalina. And medyo malapit na kami sa dagat. End of flashback. Pero nasa San Vicente pa lang pala kami. Salamat kay Ma'am Wilma P sa pag-correct. Galing. Ah, yeah! Nice. Bike, bike! And andito ulit kami sa dagat ng Santa Catalina. Pero saglit lang kami dito. May isa pa kasi kaming lugar na pupuntahan. Ito iba. Ay. Medyo malayo-layo pa yung pupuntahan namin kaya sisimulan na naming magpadyak. Pero salamat sa video editing skills ko, hindi na kami napagod. Nandito na kami sa Plaza Burgos Food Court. May mga tinda sila ditong goto at ang pinagmamalaki ng mga taga-vegan na vegan empanada. Kaya naman nag-order kami ng special empanada. O di ba? Buti pa yung empanada special. Huwag kayo iiyak. Nag-order kami dito sa Maridel's Empanada. Try nyo kumain ng empanada dito next time na pupunta kayo ng Plaza Burgos. Pagkatapos namin kumain, umupo muna kami saglit. Tapos uuwi na din kami kasi hinahanap na kami sa amin. So yun lang. Dito na matatapos ang video na to. Maraming salamat sa panonood and I hope nag-enjoy kayo. Please like and share this video to your friends. Subscribe kung di ka pa nakasubscribe. And yeah, this has been your boy Darren. Ride safe y'all. See ya! Gagi.